Isang napakagandang araw na naman po sa inyong lahat mga kaagre. So, andito na naman ako at welcome back na naman sa aking YouTube channel mga kaagre. So, sa araw na to mga kaagre ay magpa-process na naman ako ng aking gagawin dito, no. So, matagal-tagal na rin na hindi ako nakapag-update sa inyo ng aking ginagawa dito sa aking babuyan, no. So, may 3 araw ako dito na biik mga kaagre. So, ito sila, oh. Ayun. At yung kanilang inahin ay yung nag-iisa ko ngang dumalaga mga kaagre, no. So, ayan. Nakatulog. Tulog pa. Yung gagawin ko ngayon mga kaagre ay syempre 3 araw. Dapat ay ina-applyan natin ng iron yan, no, mga kaagre. So, first dose nila sa iron mga kaagre. At hindi lang yan, magpuputol din ako ng ngipin, buntot, at saka isasabay ko na rin mga kaagre yung pagkakapo, no. So yung kakapunin ko lang siguro ay 3. So may 3 siyang lalaki mga kaagre. So yung first parity ng kanyang panganganak ay halos maano yung babae, no, madami yung babae. So yung lalaki ay 3 lang. So ayan, papakita ko sa inyo mga kaagre kung paano ako magkapon ng 3 araw, no. So para malaman niyo naman na kung paano ba gagawin o hawakan kung ito ay 3 araw pa lang na pagkakapon, no. So yung ginagawa ko sa pagkakapon mga kaagre ay 2 sugat na sinusugat ko sa kanyang itlog, no, para madali lang dukutin yung kanyang itlog, no. So ayan, may mga hinahanda na ako dito na dito na yung mga aking gagamitin mga kaagre, oh. So ayan, siyempre yung pangkapon natin, blade, ang putol ng ngipin, yung nipper, tapos yung sa buntot, gunting, at may 2 ano ako dito mga kaagre, share wrench na disposable. So siyempre pinutulan ko na ng dulo yan, no. Yung kanyang takip ay ginawa kong pinaka-stopper. So ayan, para hindi naman babalik yung ating karayom. Sa mga baguhan lang na nakapanood nito o hindi pa naka-experience nito, so pwedeng gagawin, no, para iwas putol, iwas baliko yung karayom. At saka itong ating gamot sa sugat, no, Pond Spray mga kaagre, no, o Combinix. Tapos ito yung ating gamot na iron pang turok sa kanila mga kaagre, no. Tapos ito yung aking a-apply din karagdagang gamot sa sugat nila, no, infection. So antibiotic, ito yung ginagamit ko sa mga inahin pagkatapos ng mga anak, no, Sustilin LA mga kaagre. So yung dosage nito ay 1 ml is equivalent 10 kg, no. So itong mga biik na to ay maganda naman yung katawan. So wala pa naman 2 kilo, pero mahigit na 1 kilo to mga kaagre. Ay gagawin ko na lang na 0.2 ml, no. So 3 lang naman yung a-applyan ko ng antibiotic dyan kasi 3 lang naman yung kakapunin ko dyan mga kaagre. So para iwas infection na rin mga kaagre sa kanilang sugat, no. So ayan, tune in lang mga kaagre. At ako muna ay magpa-process ng gagawin ko dito, no. So siguro unahin ko yung puputol ng ngipin. Tuturukan ko na lang kaagad ng gamot, no, sa liig, side by side, buntot, at saka kapon na lang kaagad mga kaagre, no,
Sabayin ko na lang lahat ng gagawin dito para ay isang sakitan na lang mga kagre. So ayan, ang himbing ng tulog nila. So titingnan natin ito mamaya. Yung tulog nila ay mapapalitan ng ingay at saka sakit ng kanilang sugat mga kagre, no? So ayan na. Unahin ko muna mga kagre yung babae, no? Ayan. At ito nga mga kagre, lalaki. So yung ginagawa ko dito, inipit ko lang sa dalawang daliri ko mga kagre. Tapos hawakan ko yung kanyang itlog, no? Ayan. So ganito lang matapon mga kagre ng 3 araw, no? So yung iba nagsasabi na maliit pa daw yung itlog at may case pa na mapipisa ito mga kagre, no? So dapat ay maingat tayo para hindi mapisa. Ayan, tapos hugutin lang mga kagre. Ayan. Ganun lang. Ganun lang kabilis mga kagre. So, maganda kasi magkapunta 3
tatlong araw pa lang kasi hindi pa masyadong mabigat. Hindi pa masyadong magalaw mga kagre. So kayang-kaya pag ikaw lang mag-isa. So applyan ko na lang ng 0.2 ml na Sustainable L, no? So sa kanyang sugat para iwas infection na rin mga kagre. At maglagay tayo ng wound spray para hindi lang awin yung kanyang sugat. So okay na mga kagre, no? Yun lang. At yun nga, no, mga kagre. So natapos ko na rin ng pag-iron sa kanila, no. Putol ng ngipin, buntot, at saka kapon. So ayun, same process pa rin. Pero kailangan talaga gawin mga kagre, no? Kasi importante sa ating mga biik na may gamot na sinusupply sa kanilang katawan mga kagre, no? At sa antibiotic naman mga kagre, so ginawa ko lang ng 0.2 ml. Nag slightly overdose lang ako sa kanilang gamot para sa kanilang sugat mga kagre, no? So para sigurado na hindi ma-infection yung kanilang mga sugat, no? So nakasanayan ko na rin mga kagre na ganyan yung aking ginagawa. So ayan, halos nagpapahinga na lang sila at mamaya ako na papalabasin kasi nga may sugat pa yung tatlo, no? So baka maano ng tubig makahiga sa kanilang kulungan na may parte na basa mga kagre. So hanggang dito na lang mga kagre, sa mga baguhan nandyan at sa hindi pa nakapag-subscribe, no? So maaari po kayong mag-subscribe sa aking channel at subaybayan sa mga baguhan na nag-aalaga ng baboy, no? So may mga idea, tips at tutorial po ako na ibibigay sa inyo sa pag-aalaga ng baboy, no? So happy farming palagi sa ating lahat mga kagre, at shout out sa inyo. So maraming salamat sa palaging pagsusuporta at pag-antabay sa aking channel. So hanggang dito na lang at God bless po sa inyong lahat.